Yung huli kong punta rito, mga 1 taon nang nakakalipas guys. Mga 1 year na. Kaya masaya na naman at nakarating tayo ulit dito sa Quebec. Ayan. Kaya kung magsabi kayo ng salubin nyo o point nyo, we accept that. Tanggapin namin yung iyong point. Pero wala kayong pakialam sa buhay ng isang tao. Hindi nyo po pwedeng diktahan yung tao. Ano yun? Yung isang company driver na ayaw mag-owner operator. Ngayon, babalik na rin natin ang sitwasyon. Didiktahan mo, sabihan mo mag-owner operator ka, mag-aaway lang kayo niyan. Eh yun ang gusto niya maging company driver eh. For the rest of life, di gawin niya yun kasi doon siya masaya at yun ang preference niya sa buhay. Mga tao na wala namang ibang ginawa, no? Guys, woo! State border ahead na. Yes! Quebec na tayo. Andito na yung dito na yung border sign between Ontario and Quebec. Hinto lang tayo rito at brake tire check tayo rito. Brake tire check muna tayo rito. Kahit mga 5 minutes lang. Mga lute ang Welcome Quebec. Yes! Buha tayo, ikot tayo sa truck. Guys, good morning. Ayan, andito na tayo ngayon sa Quebec, which is mga 1 oras pa para makarating tayo sa Montreal. Contact muna tayo ng round check sa ating unit kasi may malapit dyan na na scale, mahirap nang madali. Ayan, ikot lang, tamang ikot lang sa ating unit. Ilaw. Ganda oh. Welcome Quebec, sabi niya. But anyway, ikot lang tayo rito. Inspeksyonin natin kasi baka mamaya madali tayo eh. Alam mo naman, hindi yan nawawala yung mga pulis dyan. Masilipan tayo. Kaya kapag pag may pagkakataon guys, kailangan natin talagang laging i-check yung ating unit. Ayan. Para sa ganun lagi tayong nakahanda. Ayan. Siyempre hindi mawawala yung check na rin natin ito. Kalahati pa. Okay, diretso. Sakto pa. 29 ang box lang yan.
continuous. Okay. Ayan guys ha. Si Cordapia. At ang malaking sign dito. Yung huli kong punta rito, mga 1 taon nang nakakalipas guys. Mga 1 year na. Kaya masaya na naman at nakarating tayo ulit dito sa Quebec. Ayan. Puro friends ang mga tao dyan. Anyway, let's go. Let's roll. Continuous lang tayo. Meron pa tayong 1 oras na drive mula rito hanggang Montreal, Quebec. Yes! At ang temperature natin guys is 7 degrees. Yan. Sana pagka-deliver ko itong pangarga kong ito, mabigyan na agad-agad ako ng backload pa uwi ng Winnipeg. Para sa ganon maka home time na rin tayo. Ayun na guys pang 11 days natin ngayon sa karsada. At thank you sa pagsubaybay nyo sa vlog natin. Ayan, nakita nyo yung buhay ng lakay trucker sa karsada. Malaking triangle yung ginawa natin ha. Mula Winnipeg, nagpunta tayo ng Hidalgo, Texas. Hidalgo, Texas from Montreal, Quebec. And then from Montreal, Quebec, pauwi na yan. Wala nang iba, hindi na nila ako patadaanin pa ng US o ano pa. Ang pagkakalam ko yan, talaga sigurado pauwi na to ng Winnipeg. Kung dadaan man ako ng US, pag-load ko talaga yan, please papunta talaga ng Winnipeg na. Home yard na yan. Kasi magdadalawang linggo na tayo sa karsada eh. Activation 1:05 PM, 105 lang. Hindi naman ako nag-i-speed ng 105. Hanggang 102 km per hour lang ako. Anyway guys, tuloy-tuloy tayo. Sana hindi umulan, medyo makulimlim dyan sa Montreal eh. We are here in Autoroute. Yeah! Nangyari ito eh. To Montreal. Dadaanan natin yung Montreal. Siya nga pala no guys, ito para sa side ko lang ito sa in my point of view, since nagjo-joyride kayo sa akin, nakasakay kayo sa akin, alam nyo naman no na ang buhay ng lakay trucker public na, kasi nga content creator tayo, nagpa-vlog tayo. Hindi natin maiwasan talaga yan yung maraming magbas sa atin. Kaya ang ginagawa ko, hindi ko na lamang pinapansin yung mga yon. Kasi kapag napapansin mo yung mga yon, may stress ka lang dahil sa kanila, ma-out of focus ka lang sa sarili mo, sa plano mo. Kaya alam nyo ang style ko guys, ganti ko sa mga taong yan, yung mga nang aasar sa akin, yung mga nang babas sa akin, lalo ko pang pinag-iigi yung trabaho ko.
Kasi alam ko kapag lalong akong nagmamaigi o ginagalingan yung ginagawa ko, yung pagtatrabaho ko, yung mga nagpapas na yan, lalo yan maasar. Yun yung mga pang-asar ko. Sa totoo lang. Oh. Yes! Ginagawa ko silang inspiration. Yung mga baser na yan, yung hindi makaintindi sa buhay ng isang tao, katulad ko, isa akong owner operator. Oh, yung iba mas gusto nila yung company driver, which is yun ang gusto ng isang tao preference ng isang tao yan. Ngayon, sinusundan nyo ang Lakay Trucker kasi nakikita nyo yung buhay ng isang owner operator. May struggle. Siyempre, mayroong kang truck na kailangan mong i-maintain. Oh. Minsan, may magandang biyahe. Minsan, pangit ang biyahe. Minsan, panapat lang ang kita. Pero, kahit pa paano, nakakasurvive. Pero ang masasabi ko lang, being owner operator, guys, sa simula talaga, sacrifice. Kasi nagbabayad ka ng truck. Ngayon, kapag nabayaran mo ng truck, syempre, magkakaroon ka na ng magkakaroon ka na ng additional sa income mo kasi nga yung ibinabayad mo. Yun ang doon, ang isang point doon. At saka isa pa, kung titirahin ako ng mga baser dahil owner operator ako, kung ano-ano mga pinagsasabi about sa truck, hindi lang kasi ako yung tinitira nila doon kasi I am not alone. Hindi lang ako ang nag-iisang owner operator dito sa Canada. Marami. Kapag tirahin nyo ako dahil sa owner operator ako, o di parang tinikira nyo na rin yung ibang owner operator. Ganun lang naman yan. Yes! Kaya kung magsabi kayo ng salubin nyo o point nyo, we accept that. Tanggapin namin yung iyong point, pero wala kayong pakialam sa buhay ng isang tao. Hindi nyo po pwedeng diktahan yung tao. Ano yun? Yung isang company driver na ayaw mag-owner operator, ayun, babalik na rin natin ang sitwasyon. Didiktahan mo, sabihan mo mag-owner operator ka, mag-aaway lang kayo niyan. Yun ang gusto niya maging company driver for the rest of life. Di gawin niya yun kasi doon siya masaya at yun ang preference niya sa buhay. Ay, mga tao na wala namang ibang ginawa, no? Bigyan ka ng negative feedback, yung pababagsakin yung kalooban mo para gumipag ka. Naku po, di uso sa akin yan. Wala sa bukalabularyo ko yung papadiktas sa kung sino-sino yan. Guys, grabe. Ang dami ko na pinagdaanan sa buhay, sa hirap ko sa Pilipinas. Dati lang akong fishball vendor, high school graduate na nakapag-Canada. Hindi yung kinakaila sa inyo Okay, so it says Montreal. Diretso lang. Hindi yun lingid sa inyong kaalaman. Dito lang ako sa Canada nakapag drive ng truck. Sa Pilipinas, sa Taiwan, hindi ako driver. Wala. Kaya wag nyo na akong i-compare kung kani-kanino pang sa palagay nyo professional o ano dyan. Wala akong pakialam kasi inaamin ko naman na mas magagaling sila kaysa sa akin So anong ipinopoint natin? Anong kailangan nating sabihin sa akin na si ganito mas professional sa'yo? Mas wala na. Di professional sila, di professional. Then I give them a round of applause. Palakpakan natin sila. Ganun lang yan. Basta ako, focus lang sa trabaho ko, sa pamilya ko. Ganun lang yun. Pinag-iigi ko tong pag-owner operator ko kasi balang araw kahit pa paano
na yung tipong babad ako sa biyahe, malay natin makakuha lang ako ng mga 2 biyahe sa isang isang linggo. Masaya na ako kasi ang para sa akin, more on family ako. Maliliit pa yung mga anak ko eh. Paglaki ng mga bata na yan, hindi mo na sila mayayakap, hindi mo na sila mahalikan. Mamimiss mo lang yung mga pagkakataon na maliliit sila. Dapat ngayon talaga bigyan mo sila ng panahon kasi maliliit pa yung mga anak mo eh. Ngayon talaga dapat yan. Mayakap-yakap mo, mahalik-halikan mo, talaga nagbinata yan. Pwede mo bang yakap-yakapin mo? Hindi na rin magandang yakap-yakapin yung mga ganyan kalalaki. At saka sabihin nila, hindi na ako baby pa, hindi na ako baby ma. Ganun lang yan. Ang dapat gawin natin dito, since kayo nakasubaybay sa mga vlogger na kagaya namin, dapat suportahan nyo na lang. Bigyan nyo siya na lang ng magagandang advice. Ito, ang dami kong nababasang mga hindi magandang mga comment dyan. Sinasabi ang point, kung ano-anong mga point ang sinasabi nila para to prove their point, no? Basta kung ano lang ang sasabihin para may prove nilang kanilang point. Ganyan lang talaga yung mga past na tao. Kasi kahit maganda pa ang sabihin mo, para sa kanila yan pangit. Ngayon, kung pangit ang sabihin mo, pangit talaga sa kanila yan. So para sa kanila, walang mabuti na ikay sasabihin kapag sila ang nag-isip. Kasi nga wala silang ibang inisip, kasi bas lang ng bas. At saka sigurado ko, inggit na lang siguro yung mga inggit na lang yan. Ang dami kong nakitang owner operator dito sa Canada nag-successful naman. Basta alaga ka lang sa unit mo. Continue on Auto Route 20 for 7 kilometers. Yes, malaga ka sa unit mo. Ayan, pag may naramdaman ka ngayon bago pa lumala, pagawa mo na kasi nandun na yan eh. Owner operator ka na eh. At saka isa pa guys, para malinawan sa mga nag-ano na yan, ang isang owner operator dito sa Canada, meron kaming tinatawag na company. So kung ano man yung mga ipapagawa mo sa truck mo ngayon, pwede mong abunuhan yan kung walang pera yung company mo. So magiging company expenses mo yung mga yon. Hindi yun magiging palabas sa pera mo. Kasi kung ganun na lang yun, ang mangyayari, wala lang owner operator ngayon. Pero ito, pag-4 na taon na ako mag-owner operator, pero hanggang ngayon survival pa rin naman ako. Bakit kamo? Kasi si Government of Canada, kapag nag-owner operator ka, lahat ng konsumo mo sa iyong truck, by the end of the year, kukwentahin niya yan, ibabalik niya lahat yan. Kumbaga, instead na pagtataksin ka niya, hindi ka magtatax kasi i-deduct niya yon sa expenses mo, sa income ng company mo. Income ng company mo ito, expenses ng company mo ito, pagbabalansin niya. Let's say, ang isang company mo, itong company ko, Lakay Transport Inc., kumita ng 200,000 sa isang taon. Ngayon, ang expenses ko sa loob ng isang taon na yan, kasama na yung ipinapasahod ko sa sarili ko kasi matatawag kong expenses ko rin, expenses ng company ko, yung ipinapasahod ko sa sarili ko. No, so bali, pumatak siya ng 200,000 din. O di ang mangyayari niyan, yung 200,000 na yan, o di even lang, di walang tataksan ang company ko. Kasi nga ang sinahod ko at saka expenses ko at saka yung kinita ng company ko is even lang. Ganun yun. At saka maraming benefits ang owner operator guys. Pagpalit ka ng gulong,
di owner operator ka, magpalit ka ng gulong. Mayroong program ang Government of Canada about sa mga owner operator. Kapag nagpalit ka ng gulong, pag-apply ka lang, i-apply mo lang sa kanila yon. Let's say ang gulong na binili mo is $2,000, kasama na yung installment niyan, ibibigay sa'yo is, let's say, 75% ng $2,000. So, ang 75% ng $2,000 i $1,500. So, bali 500 lang yung babayaran o gagastusin ng kumpanya mo or yung company mo. Sabihin na lang natin sa pagpapagawa ng gulong. Mayroon kang reimburse na manggagaling sa Government of Canada. Lahat dito bilang owner operator may tulong kay gobyerno. Yan ang hindi naiintindihan ng hindi owner operator. Let's say diesel, bumibili ka ng diesel, may GST yan. Yung GST ng diesel na binibili mo, ibinabalik yan ni Canada. Ito, binabayaran ko yung truck kong ito monthly. Ang bayad ko sa monthly na bayad ko ng truck ko na ito is $2,050. Ang GST nito is $250. Ibinabalik yan ni Canada yung $250. Bali ang ibinabayad ko na lang sa truck kong ito is nasa 1,800 lang. Yung 250 rini-reimburse yun. Yung GST na yon. Yan, ganun din kapag nagpagawa ka ng truck. Di ba may mga tax yung may mga tax yung pagpapagawa mo. GST kasama na yun kapag nagpagawa ka ng truck. Ibinabalik yon. Marami kang reimbursement ang tulong sa gobyerno kapag ka nag-set up ka ng business dito. Is not only a trucking company. Hindi lang trucking company ang tinutulungan ni Government of Canada rito. Pati yung mga nagsiset up ng mga cleaning company, yung mga naglilinis-linis, di ba, mga cleaning company, may mga company din yun may mga company name. Kasi alam nyo ba kung bakit ang Canada ang daming tulong na ibibigay sa isang In 3 company? kilometers, use the right 2 lanes to take exit 68S for Auto Route 15 Sud, Auto Route 20 East toward Quebec. Kasi ang gusto ni Canada yung tuloy-tuloy kang mag-contribute doon sa mga ibang mga business. Let's say ang truck, bumili ka, sinong tinulungan mo? Yung dealer ng truck. Bumili ka ng diesel, sinong tinulungan mo? Yung nagbebenta ng diesel. Di ba? Lahat yung mga yan nagbabayad ng tax kay Canada. Ang gusto ng Canada, kailangan mag-ano ka sa kanila, yung mag-contribute ka sa kanila. So bumili ka ng diesel sa pagasolinahan, di nakatulong ka sa isang company. In return, yung diesel na ginamit mo, yun yung mo sa trabaho mo. Itong truck mo, yun. Yun yung mga hindi naiintindihan ng mga ibang hindi nasubukan mag-set up ng business. It's either trucking or yung mga cleaning o ano bang klase ng mga dyan. Marami kang matatanggap na benefits sa Canada, sa Government of Canada. Hindi ko na lang pinapansin yung mga kung ano mga pinagsasabi sa akin yan at kung ano mga sinasabi. May point sila, nandun na In yung point. 600 meters, use the right 2 lanes to take exit 68S for Auto Route 15 Sud, Auto Route 20 East toward Quebec. May point sila, may point sila, pero ngayon sinabi ko sa inyo bakit maraming nag-owner operator.
At bakit yung mga owner operator ngayon tuloy-tuloy pa rin sila? Use the right 2 lanes to take exit 68S, then use any lane to take the Auto Route 15 south ramp. Kasi hindi ka Take pababayaan ni exit Canada 68 rito. on the right to 120 east, then Hindi ka keep pababayaan right. ni Canada. Guys, Use any lane to take the Auto Route 15 south ramp. Keep right to 120 east. hindi na tayo dadaan sa mismong Montreal. Ayun yung mga building ng Montreal, guys, oh. Continue for 10 kilometers. Port Champlain, Quebec. Malapit lang kasi tayo sa Montreal, magdideliver. Although part na ng Montreal yon. Guys, kayo na rin ang humusga kung pangit ang pagiging owner operator. Kita nyo naman, kahit pa paano nakakapag-put up ako ng o nakakabili ako ng mga investment ko. Di naman sa pinagmamayabang, pero galing yan sa trabaho, pagiging owner operator ko. Meron akong townhouse sa Pilipinas, bayad na dahil din ito sa aking dahil din ito sa owner operator. Basta ito lang ang sasabihin ko sa inyo. Kapag ka owner operator ka rito sa Canada, maraming benefits ang makukuha mo kay Canada. Hindi kanya hahayaang bumagsak. Actually, ang daming ang ibibigay sa yung reimburse. Continue on about 15. Kasi kung puro paluwal yung mga owner operator dito, di wala na sigurong owner operator. Basta tandaan nyo, hindi lang ang Lakay Tracker ang nag-owner operator. Daang-daang libong owner operator dito sa Canada. Kaya kapag kapapanatan nyo ang Lakay Tracker dahil owner operator, hindi lang ako ang tinitira nyo yan. Sa katutak ng mga owner operator Pilipino, Pinoy owner operator dito sa Canada. But anyway guys, continuous lang tayo. Kaya nasabi ko lang sa inyo, dapat nga pagdasal nyo na sana tulungan mo sila kay na makapagtapos ng kanyang track para makita natin kung gaano ang buhay ng wala lang binabayaran. Yun dapat. At saka guys, ito lang din ang masasabi ko pa. Hindi ako nakikipagkumpidensya sa buhay ng may buhay. Wala akong pakialam sa buhay nila kasi ayokong mag-dictate sa buhay ng may buhay. At ayoko ring diktahan ako. Kaya para sa akin, masaya ako sa pagiging owner operator, then just go ahead. Pag yung iba, Continue on Auto Route 15 Sud for 7 kilometers. stick to company driver, o then just go ahead. Hindi natin kailangan pa yung sabihin dito, mas ano na ako sa ganito, mas ganito. Hindi, kung masaya ka sa ganyan, just go ahead. Ang importante kasi dito kung saan ka masaya, yun lang naman yun eh. Kapag hindi ka na masaya sa ginagawa mo, ay wala na yan. It's time for you to change career na sinasabi nila. Yun lang talaga yun guys. Ang importante doon, ang number one doon, ay pagiging masaya sa ginagawa mo. Pag masaya ka sa ginagawa mo, maniwala ka sa akin, magtatagal ka sa ginagawa mo. Pero kung hindi ka na masaya sa ginagawa mo, maniwala ka sa akin, laging mainit ang ulo mo, lagi kang galit, lagi kang irritable. Ayan, maniwala kayo sa akin guys. Ayan guys, ito lang naman ang Montreal, Quebec. Hindi pa tayo inabot-abot ng
ano, ng traffic. Okay, meron pa tayong 20 minutes o 23 minutes drive. Makakarating na tayo sa final drop natin. Sinit up ko rin yung cellphone ko rito kasi baka mamaya biglang saan ako talhin. Matagal nang hindi na-update itong aking Garmin na to eh. Kailangan ko sigurong i-update dito sa internet o bumili ng bagong ano ko. GPS sabi nga nila. Ayan guys, oh. Wow. Samuel de Champagne Bridge. In 3 kilometers, use the right lane to take exit 6 for Autoroute 15 South, Autoroute 20 East toward Quebec 132, Ringale. Lang guys ha, naka-joyride kayo sa Lakay Tracker. Nakita natin ang lugar. Sana maganda yung setup ng camera ko para sa ganun wide yung view. Ayaw kong dalhin yung camera ko dun sa taas kasi malamig na. Wala, mamamatay din dun sa ano yan kasi In 1 mile, freeze. take exit 53 on the right toward Aut 20 East. I'd say don't text and drive. Ganda oh. In 600 meters, use the right lane to take exit 6 for Autoroute 15 South, Autoroute 20 East toward Quebec 132, Ringale. Yes. Take exit 53. Use the right lane to take exit 6. 20 East. Malapit na to sa New York guys. New York City. In 600 meters, slight right onto the ramp to Quebec 132. In 1/4 mile, keep right toward Aut 20 East. Keep right toward Aut 20 Slight East. right onto the ramp to Quebec 132, then merge onto Boulevard Marie Victorin. Ganda ng view ng ano guys ha. Yung bridge na yan. In 1/2 mile,
In 600 meters, slight left onto the Quebec 132 Est, Autoroute 20 Est ramp to Montreal, Linguère. Miguel. Take the ramp on the left to Route 20 East toward Montreal. Slight left onto the Quebec 132 Est ramp, then merge onto Autoroute 20. Continue on Autoroute 20 for 11 kilometers. Route 20. Alright, layo-layo pa to. Tuloy-tuloy lang tayo mga lods. 15 minutes, doon na tayo. Alright. Hi. Sit my brake. Delivering, sir. Got your paperwork right here. Everything you want. I said everything you want. It's right there. Gotta sit up my vest. On the ID. ID? Here. Kailangan nila ng best. Guys, nandito na tayo sa deliveran natin. First time? Yes, first time. Yeah. Oh, you're all good, huh? Loblaw, right? I have like this everywhere, you know? It's okay? Just give me the new one. Give me that new one. Next time, we got the ID. Just give the paper. Oh, okay. It's like a loan, it's like a safety dog. So I'm going to the office, I have to bring ID, no? No, on this one. Oh, that one is okay. Yeah. So, you park like you're on a trailer, no, right? And you go 15, door 15. Door 15? Yes, receiving office. Perfect. They're gonna tell you which door. Good? Yep. Kapag tayo, my Have friend. the safety shoes. Yeah. Thank you, sir. Napakabait niya, Lods. Alright guys, tulad niya ng sabi niya, park ako rito sa ano na rito, rekta tayo sa loob para mabigyan tayo ng pintuan. Yes! And after this, ayan, at i-text ko lang sa dispatch ko kung saan ang pick up ko. Ayan, malalaman natin mamaya hanggang mamaya.
meron tayong ganito. Pak. Sabi niya. Okay guys, muna tayo. Pasok muna ako doon guys at balikan ko kayo. Alright. A few inches later. Alright guys, ayan. Patayin mo na ito. Ayan, nakapag-check-in na ako sa loob at binigay ko na rin yung aking phone number para tawagan ako para sa door. Marami pa kasing nauna sa akin. Pero ang appointment ko dito is 30 minutes. Ahead ako ng 30 minutes. Bali alas 11. 18:30 pa lang naman. Alright, so guys, yun nga yung sinasabi ko sa inyo. Ayokong ikumpara yung buhay ko sa iba para hindi ako ma-stress. Basta ako nakapokus lang ako sa buhay ko, sa trabaho ko, being owner operator. Ayun, yun pa paano isang kahig, isang tuka naman tayo kahit pa paano, nakakaahon, minsan may downfall, minsan panapat, minsan may sobra din, kaya kahit pa paano nakakaraos kumbaga. At saka inaamin ko naman guys sa lahat, no, hindi naman ako professional truck driver pa, kulang pa ako ng experience. Kasi alam nyo naman lahat, dito lang naman ako sa Canada natutong mag-drive ng truck. Kaya hindi ko masasabing very professional ako sa when it comes to truck driving, kasi marami pa akong dapat na pag-aralan at matutunan, which is nagpapasalamat ako doon sa mga taong nagbibigay sa akin ng magagandang advice. Pero yung mga ibang taong nagbibigay sa akin ng negative at nagbabas sa akin, sorry na lang kayo. Kasi kahit anong gawin nyo, buhay ko to, buhay ng isang tao to. Mahirap kasi kapag kinukumpara mo yung buhay mo sa ibang tao. Yun na kasi ang magiging simula ng miserable life mo. Hindi ka na makapakali, magiging irritable ka, hindi ka na magiging masaya. Yun. Ang importante kasi dyan, key is you must find a way to be happy what you doing. Kailangan mong maging masaya sa ginagawa mo para magtagal ka sa sitwasyon na yan. Kasi kung hindi, wala na. Lahat na lang ng bagay sa'yo hindi maganda, magkakaroon ka pa ng kaaway. Yun. But anyway, hanggang dito na lang itong video vlog natin. Maraming salamat, no, sa inyong walang sawang panunod at pagsuporta sa video vlog ng Lakay Trucker. Ayan, mag-iingat kayo lagi. Sana gabayan tayo ni Lord sa ating biyahe. Para rin sa mga nambabas sa akin, sorry kayo, hanggang dyan na lang kayo. Kasi talagang hanggang dyan na lang talaga ang buhay nyo. Yan, pakita nyo sa amin na kaya nyo ring gumawa ng isang bagay na hindi yung pambabas lamang. Alright guys, once again, it's Lakay Trucker here. Ingat kayo lagi. Peace up. Bye. Lakay Trucker.